para makatulong sa gastusin sa kanyang pagpapagamot. Inilunsad ng 57 taong gulang na Bicolanong pintor na si Rene Alster Oliva ang kanyang solo art exhibit sa isang mall dito sa lungsod ng Legazpi kahapon. Ilan sa mga ibinida niya sa exhibit ay ang kanyang mga abstract paintings, hanggang sa mga makahulugang imahe ni Jesus at ng Our Lady of Peña Francia. Nagkaroon ako ng idea na magkaroon ng art exhibit na to. Dahil noon pa kasi dream ko talagang mag-art exhibit. Simula pagkabata, nakita niya na ang ganda ng sining, lalo na't ang kanyang ama ay isang pintor din. Sa kabila ng kanyang karamdaman sa puso, patuloy siyang nagpinta. Ito raw ang kanyang nagsisilbing gamot at pinagkukunan ng lakas. My father is an artist, he is a painter, sculptor, and his friends also are all artists. So, yung environment ko, na ano ko nila na nadala nila talaga ako sa ano. And amazed ako sa mga nila, gawa nila. So ganun, nagsimula akong magkahilig Actually nga, nung napapagalitan ako ng teacher ko noon. Kasi hindi naman ako nagsusulat nagdo-drawing lang ako Bilang pagsuporta, dumalo sa pagbubukas si Regional Director Herbie Aguas ng Department of Tourism Bicol. Hinikayat din ito ang iba pang local artist na patuloy na yakapin ang sining at ipakilala ang rehiyon sa loob at sa labas man ng bansa. So this is really good for tourism, na may mga tao tayo na magagaling sa sining. If you have the skills, the talent, please bring it on, and we have to collaborate and support all the effort ng mga artistang Bicolano. Ang kikitain sa exhibit ay ibabahagi rin ni Rene sa ibang local artist. Para sa mga gustong bumili ng mga artworks ni Oliva, maaari siyang kontakin sa numerong 0921-847-5291 o kaya bisitahin ang kanyang exhibit sa Ayala Malls Legazpi na magtatagal hanggang sa May 31. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.